Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi si na Pedro, Santiago at Juan. Samantalang siya'y naroon, nakita nilang nagbabagong anyo si Yesus. Nagningning ang kaniyang kasuotan na naging puting-puti. Ano pa't walang sinumang makapagpapaputi nang ganoon. At nakita ng tatlong alagad, si Moises at si Elias, na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guru, Mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol. Isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias. Hindi nalalaman ni Pedro ang kaniyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kaniyang mga kasama at nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak. Pakingganin niyo siya. Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala nilang nil kasama roon, kung hindi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus. Huwag ninyong sasabihin kanino man, ang inyong nakita, hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila sila'y nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. At tinanong nila si Jesus, Bakit po sinasabi ng mga iskriba na dapat munang pumarito si Elias? tumugon siya. Paririto nga si Elias upang ihanda ang lahat ng bagay. Kung gayoy, bakit sinasabi ng kasulatan na ang anak ng tao'y pahamakin at magtitiis ng maraming hirap? Sinasabi ko sa inyo na pumarito na si Elias at ginawa sa kanya ng mga tao ang gusto nila ayon sa sinasabi ng kasulatan tungkol sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo. Magsiyo po muna lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa maluwalhating salaysay ng pagbabagong anyo ng ating Panginoong Hesus Kristo. Ano po ang kahalagahan nito sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, mahalaga pong mapalalim natin ang salitang pagbabagong anyo o transfiguration sa wikang Ingles. Ang salita pong transfiguration ay nagmula o hango sa wikang Latin, transfigurare, na ang ibig sabihin lumampas pa sa orihinal na anyo. At ito po ang naganap sa ating ibanghelyo. Ipinakita ni Jesus ang kanyang tunay na anyo. Maliwanag po nating narinig kung paanong nagliwanag ang damit o kasuotan ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, na parang busilak na puti at nagniningning ang kaniyang mukha na parang sikat ng araw. Nagpakita din si na Moises at Elias na nangusap sa kanya at nakasaksi sa pangyayaring ito ang tatlong malalapit na apostol ni Kristo na sina San Pedro, Santiago at San Juan. Pagkatapos noon, nililiman sila ng isang alaap, alapaap at may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak. Pakinggan ninyo siya. Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama maliban kay Sa pagbabagong ang nyupong ito ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, ipinahahayag dito na si Jesus ay tunay at totoong Diyos. Siya ay Diyos na nagkatawang tao. Siya ang Diyos ng langit at ng mga tao. Siya ay banal na Panginoon. Sa pagbabagong anyo ng Diyos, si Kristo ay nagpakapapa. Ito ang dahilan kung bakit siya mismo ay nananalangin sa ating Ama sa Langit. Sapagkat ang kaniyang paglilingkod sa lupa ay nakasalalay sa kaniyang ugnayan sa Diyos Ama at sa Diyos Espiritu Santo sa pananalangin na papatnubayan ang kaniyang pakikiisa at pakikipag-ugnayan sa Ama. Bilang anak ng tao, ang ating Nuestro Padre ay naparito sa lupa upang tuparin ang kalooban ng Ama. Kaya naman, ang mga papel ni na Elias at Moises sa ating Ibanghelyo at sa pangyayari ng pagbabagong anyo ng Panginoon ay upang ipahayag na si Jesus ang kaganapan ng kasulatan at ng mga propeta. Dahil dito, si Jesus ay nakahandang magtungo sa Jerusalem upang pagdaanan ang kanyang paparating na pagpapakasakit at pagkamatay sa krus. At ang kamatayan ay napagtagumpayan niya sa pamamagitan ng kanyang sariling kamatayan at muling pagkabuhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, dahil sa pagbabagong anyo ng Panginoon, hinahamon tayong lahat sa ating ibanghelyo na magkaroon din ng tunay na pagbabago sa ating buhay bilang mga Kristiyano. Uulitin ko po, hinahamon tayo na magkaroon ng tunay na pagbabago bilang mga Kristiyano. Sumunod tayo sa kalooban ng Diyos at makinig sa kaniyang mga salita. At ang kanyang salita ay walang iba kung di ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Siya ang salitang nagkatawang tao makinig tayo sa Kanya sa pamamagitan ng pagbabasa ng mabuting baliya at ng Biblia at ang pagtanggap sa Kanya sa banal na Eucharistia. Isa e buhay natin ang kaniyang mga aral sapagkat ito ang magbibigay direksyon sa ating buhay sa ating paglalakbay sa daigdig na ito, naway maranasan natin ang tunay na pagbabago sa ating mga puso at kalooban upang tayong lahat maging karapat-dapat na itanghal sa Kanyang kaharian sa langit. Amen.